The Newsday continues here on One News Now. I'm Charles Lejano. Inflation in the Philippines eased to a 3-month low in October. Did this cooling down and price acceleration continue well into November? Let's find out straight from the PSA. At 24.7% share sa pangkalatang inflation. Ang mga malalaki ang contribution sa inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mga sumusunod. Electricity na may 10.3% inflation. LPG na may 30.7% inflation at renta sa bahay na may 1.4% inflation. Ang transport ang ikatlo sa may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Nobyembre 2021. Ang commodity group na ito ay nagtala ng 8.8% inflation at 17.3% share sa pangkalatang inflation. Ang pangunahing nagambag sa inflation ng transport nitong Nobyembre 2021 ay ang mga sumusunod. Petroleum and fuels na may 42.1% inflation. Pamasahe sa tricycle, 2.6% inflation at pamasahe sa eroplano na may 10.0% inflation. Sa mga major commodity groups, ang nagtala ng mas mabagal na antas ng pagtaas ng presyo nitong Nobyembre 2021 ay ang mga sumusunod. Food and non-alcoholic beverages na may 3.9% inflation. Alcoholic beverages and tobacco na may 7.5% inflation. At furnishing, household equipment, and routine maintenance of the house na may 2.4% inflation. Samantala, mas mabilis na antas ang pagtaas sa presyo naman ang naitala sa housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 4.6% inflation at transport na may 8.8% inflation. Nanatili naman sa kanilang antas ng inflation noong Oktubre 2021 ang mga sumusunod na commodity groups. Clothing and footwear na may 1.9% inflation. Health na may 3.2% inflation. Communication, 0.2% inflation. Recreation and culture, 1.0% inflation. Education na may 0.7% inflation. At restaurant and miscellaneous goods and services na may 3.7% inflation. Sa National Capital Region, ang inflation nitong Nobyembre 2021 ay bumagal din sa antas na 2.9% mula sa 3.2% noong Oktubre 2021. Noong Nobyembre na nakarang taon, ang inflation sa National Capital Region ay naitala sa 3.5%. Sa National Capital Region, ang dahilan ng pagbagal ng antas ng inflation ay ang mas mabagal na paggalaw ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na may 1.7% inflation at 94.8% share sa pagbaba ng inflation nitong Nobyembre 2021. Ito ay dahil sa mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Gulay gaya ng ampalaya na may inflation na minus 18.9% mula sa minus 0.5% inflation noong Oktubre 2021. Isda, partikular ang galunggong na may 7.4% inflation mula sa 9.8% inflation noong Oktubre 2021 at mais na may 3.8% inflation mula sa 14.2% inflation noong Oktubre 2021. Sa mga pangkat ng pagkain sa National Capital Region, nagtala ng pagbaba ng presyo nitong Nobyembre 2021 ang mga sumusunod. Prutas tulad ng saging na may negative 3.2% inflation at gulay gaya ng sibuyas na may negative 18.9% inflation. Samantala, nagpakita ng mas mabagal na pagtaas ng presyo nitong Nobyembre 2021 ang mga sumusunod. Mais, 3.8% inflation. Isda, partikular ang galunggong, 7.4% inflation. At sugar, jam, honey, chocolate, and confectionery na may 0.9% inflation. Samantala, mas mabilis na pagtaas ng presyo ang naitala
sa mga sumusunod na pangkat ng pagkain. Bigas na may 1.0% inflation. Other cereals, flour, cereal preparation, bread, pasta, and other bakery products tulad ng tapay na may 2.1% inflation. Karne gaya ng baboy na may 8.8% inflation. Gatas, keso at itlog na may 2.1% inflation. Oils and fats, particular ang butter, na may 4.6% inflation. At food products not elsewhere classified tulad ng kalamansi na may 2.0% inflation. Ang inflation nitong Nobyembre 2021 sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay bumagal sa antas na 4.5% mula sa 5.0% noong Oktubre 2021. Noong Nobyembre na nakarang taon, ang inflation sa lugar sa labas ng National Capital Region ay naitala sa 3.3%. Sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang dahilan ng pagbagal ng antas ng inflation ay ang mas mabagal na paggalaw ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na may 4.4% inflation at 92.5% share sa pagbaba ng inflation nitong Nobyembre 2021. Ito ay dahil sa mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Gulay tulad ng sibuyas na may 2.3% inflation mula sa 14.0% inflation noong Oktubre 2021. Karne gaya ng baboy na may 11.3% inflation mula sa 13.1% inflation noong Oktubre 2021 at isda, partikular ang tamban na may 8.0% inflation mula sa 9.4% inflation noong Oktubre 2021. Sa mga pangkat ng pagkain sa labas ng National Capital Region, mas mabagal na pagtaas ng presyo ang naobserbahan sa mga sumusunod. Karne, tulad ng baboy na may 11.3% inflation, isda, partikular ang tamban na may 8.0% inflation, putas, tulad ng saging na may 1.0% inflation, at gulay, gaya ng sibuyas na may 2.3% inflation. Samantala, nagpakita ng mas mabilis na pagtaas ng presyo nitong Nobyembre 2021 ang mga sumusunod. Bigas na may 1.0% inflation, mais na may 15.7% inflation, other cereals, flour, cereal preparation, bread, pasta, and other bakery products gaya ng tinapay na may 2.2% inflation, gatas, keso at itlog na may 1.1% inflation, oils and fats tulad ng butter na may 6.2% inflation, sugar, jam, honey, chocolate, and confectionery na may 2.0% inflation, at food products not elsewhere classified tulad ng kalamansi na may 2.3% inflation. Ang pinakamataas na inflation sa mga riyon labas ng National Capital Region nitong Nobyembre 2021 ay sa Region 11 o Davao Region na may 6.2% inflation mula sa 5.9% inflation noong Oktubre 2021. Samantala, ang BARM ang siya pa ring may pinakamababang inflation sa mga riyon na nasa labas ng National Capital Region nitong Nobyembre 2021. Ito ay nagtala ng 2.6% inflation. Kung ihahambing sa inflation na naitala sa mga riyon sa labas ng National Capital Region noong Oktubre 2021, 6 na riyon ang nagtala ng mas mataas na inflation nitong Nobyembre 2021. Ito ay ang mga riyon na may kulay orange. 9 na riyon naman ang nagtala ng mas mababa na inflation nitong Oktubre. You've just heard national statistician Dennis Mapa reporting that November inflation cooled to 4.2% from 4.6% in October. While the rise in consumer prices eased for the third straight month, it still breached the BSP's forecast range of 3.3% to 4.1% for November. Slowing food inflation was a key factor in price deceleration for last month. And major contributors to inflation in November include meat, electricity, LPG, and fuel.
Here's a quick look at some of today's headlines. The OCTA research group says the country logs its lowest COVID-19 case numbers in 20 months. A sex education expert says cases of infidelity among Filipinos have increased during the pandemic. And Miss Universe Philippines Beatrice Luigi Gomez shares a candid moment with Miss Armenia during a photo shoot in Israel ahead of Coronation Night. And those are the top stories at this hour. Join us later at 10:45 a.m. as we continue to monitor the day's biggest stories. You can also catch One News on Signal Play. Register for a free account at www.signalplay.com so you can stream One News live anytime and anywhere. I'm Charles Lejano. Mask on, wash hands, and stay safe, Philippines. We are One News.